Ang kwentong ito ay ipinadala ni Kuya Berto. Dati kong kasamahan sa trabaho, noong gwardiya pa ako. Nangyari ito taong 1995 sa lungsod ng Parañaque. Simulan na natin ang kwento. Magandang umaga sa iyo, Hercules. Captain Coac pala. Nakita ko ang mga post mo sa Facebook tungkol sa aswang at mga pangontra rito. Kaya naisipan kong ipadala na rin itong kwento ko. Noong binata pa lang ako. Nais ko lang ding batiin ang mga tagapakinig mo. Sana ay patuloy niyong suportahan itong si Captain Coac. Parang anak ko na yan. Mabait yan. Kaya nga lang ay may mga pagkakataon na sobrang ingay kapag may nakakatawang bagay na nangyayari sa paligid niya. Mababaw kasi ang kaligayahan niyan eh. Pero masipag yan, lalo na pagdating sa trabaho. Marami na kaming tulog na naiambag sa trabaho noong magkasama pa kami sa paggugwardya. Biro lang. Nangyari ang kwentong to noong 1995 sa coastal area sa Parañaque City. Hindi po kayo nagkakamali sa narinig. Sa coastal area po ito nangyari. Malapit doon sa sikat na coastal mall. Dati kasi ay marami pang puno sa bahaging yun ng Parañaque. Ilang minutong lakaran lang ay makakarating ka na sa dagat na maraming bakawan. Sayang nga lang ang lugar na yon dahil pinasira ng mga negosyante ang mga bakawan para gawing establishmento at kalsada. Nakapanghihinayang ang iba't ibang uri ng ibon na taon-taong namamahinga roon. Ngayon ay hindi mo na makikita ang mga ibong yon. Nakakalungkot lang dahil mas nangibabaw ang pera at pansariling interes ng tao kaysa sa pagmamahal at pangangalaga sa kalikasan. Balik po tayo sa kwento. Noong mga panahong yon ay gwardiya na ako. Binata at wala pang asawa. Pero may kasintahan ako noon. Ang Ate Lorna mo, Captain. Siya yung nagbigay sa iyo ng langis na may balat ng ahas na ipinampapahid natin sa likuran mo noong nilalagnat ka habang naka-duty. Natatandaan mo pa ba? Masasabi ko na napakaswerte ko dahil nadestino ako sa lugar na yon. Bukod sa malilim, dahil sa napakaraming puno, naagawa rin ako ng munting kubo at halos doon na nga ako nakatira. Marami rin akong tanim na gulay at mga alagang manok. Talagang hindi ko na kailangang gumastos ng malaki para mabuhay sa Maynila. Parang dinala ko na rin sa syudad ang pamumuhay ko sa probinsya. Sa sahod ko naman, kumukuha lang ako ng 300 piso para sa sarili ko. Tapos ang matitira ay ipinapadala kong lahat sa mga magulang ko sa Ilocos. Hindi tulad ng ibang gwardiya na pangarap madestino sa mga hotel. Ako ay kontento sa ganoong pagkadestino. Babantayan mo lang naman ang malawak na lupa. Tapos, sasahod ka na kinsenas katapusan. Wala namang magnanakaw sa lupang yun dahil sa laki. Hindi kayang bitbitin. Bukod sa mga alaga akong manok na pangkatay, may alaga rin akong manok na panabong. Pinangalanan ko itong Winner dahil 2 beses na ako nitong ipinanalo sa mga tupadang pinuntahan ko. Talagang mahal na mahal ko ang panabong kong yun. Mas mahal ko pa nga yun kaysa sa Ate Lorna mo noong mga panahong yun. Palagi ko itong binubugahan ng usok ng sigarilyo at winibisikan ng malamig na tubig tuwing umaga. Palagi ko rin tong kinakausap at alam kong naiintindihan ako ni Winner kahit hindi ito nagsasalita. Mga 1 taon ding naging tahimik ang buhay ko sa lugar na yon. Tanim, tulog, paminsan-minsang rubing sa area, at pagdating ng linggo ay dumadalaw ang Ate Lorna mo. Okay na okay talaga. Subalit isang gabi, nagkaroon ng mga pagkaluskos na nanggagaling sa talahiban. Ipinagwalang bahala ko na lang yun dahil kampante naman ako na hindi naman nanakawin ng lupang binabantayan ko. Halos 1 linggong may ganoong kaluskos tuwing gabi. Pero sa umaga ay wala naman. Parang natural lang.
Hanggang sa isang umaga, nagimbal ako sa aking natunghayan. Ang mga alaga kong manok na pangkatay ay wala na. Mga paa na lang ang natira. Pinuntahan ko agad ang maliit na puno kung saan nakatali ang pinakamamahal kong si Winner. Galit na galit ako dahil pati si Winner ay nawawala na rin. Ang natira na lang ay ang isa nitong paa na nakatali pa sa tangkay ng puno. Mura ko ng mura noon. Mahuli ko lang talaga kung sino ang nanalbahe kay Winner ay puputukan ko ng shotgun. Pero naisip ko, bawal nga palang magpaputok dahil matatanggal ako sa trabaho. Yan ang isa sa ayaw ko sa pagiging gwardya. Inisyuhan kami ng baril pero pang display lang talaga. Kapag ginamit mo sa pagtatanggol sa sarili, may tsansa pang ikaw ang makulong. Kinahaponan ay dumalaw ang ate Lorna mo, Captain. Ikinuwento ko ang mga naranasan kong kalusko sa talahiban at ang sinapit ng mga alaga kong manok. Napansin kong nagalit din siya at naawa sa akin. Pero nang ikinuwento ko na pati si Winner ay winalangya, doon siya biglang ngumiti. Sabi niya, mabuti raw yun, para wala na siyang karibal. Hayop talaga yung ate Lorna mo. Kung hindi ko nga lang siya mahal, baka pinagbumumura ko na rin yun eh. Pero pagkatapos niyang tumawa, sumeryoso siya. Sinabi niya na baka hindi tao ang gumawa noon sa mga alaga ko. Baka raw aswang. Sabi niya ay gagawa siya ng pangontra. Nagpasama siya sa akin sa puno ng kalamansi na tanim ko. Tapos ay pinagpipitas niya ang mga bungang nahinog na sa puno, pati na yung mga nabubulok na sa lupa. Gumawa siya ng siga at pagkatapos ay ininit niya ang lahat ng nakuha niyang kalamansi sa baga. Pagkaraan ng ilang minuto, hiningi niya ang aking pulang panyo. Kaso, wala ako noon. Kaya yung lumang pulang sando ko na lang ang ibinigay ko. Ibinalot niya ang mga sunog na kalamansi sa sando at ginamit ang aking batuta para digdigin ang mga to hanggang sa maging pulbos. Isinilid niya ang pulbo sa isang garapon at hinaluan ng langis na binabara ng balat ng ahas. Pinapanood ko lang siya habang bumubulong siya ng dasal. Matapos ang pagdarasal, kinuha niya ang aking itak at pinahiran ang metal na bahagi nito nang ginawa niyang langis. Yun daw ang gagamitin ko kung sakaling atakihin ako ng aswang. Kahit hindi ko raw masugatan, mabahiran lang daw ng langis na may kalamansi ay paniguradong magdadalawang isip ang nilalang na yon o kaya ay tumakbo palayo. Matapos niyang gumawa ng pangontra, syempre, umiskor muna ako bago siya umalis. Bago magdilim ay sinubukan ko na ang itak. Itinaga ko yun ang itinaga sa isang puno para makita ng kung sino mang nilalang ang gumawa niyon kay Winner. Napagpasyahan kong iwanang nakatarak ang itak sa puno bago ko pumasok sa kubo para magkape. Kailangan kong manatiling gising para maipaghigante si Winner. Lumabas ako at umupo sa upuan sa labas. Tila walang epekto ang kape dahil nakatulog ako sa pagkakaupo. Bigla akong naalimpungatan dahil sa kaluskos sa talahiban. Tinutukan ko ng flashlight ang pinanggagalingan ng tunog at halos hindi ako makagalaw sa nakita ko. Isang napakalaking asong kulay itim. Galit na galit to at mas malaki pa sa mga canine na nakakasama natin sa UT. Pero naalala ko si Winner. Ang takot ko ay napalitan ng matinding galit. Pumasok ako sa kubo para kunin ang itak, pero nawawala ito sa lalagyan. Natataranta na ako, kaya kinuha ko na lang ang batuta sa aking tagiliran at pinahira ng langis na may kalamansi. Nagpahid din ako sa aking bisig at muka. Lumabas ako at sinugod ang malaking aso. Paulit-ulit ko itong pinaghampas ng batuta. Pabara-bara na lang ang galaw ko, basta hindi ako humihinto. Naagat ako nito sa binte, pero kapalit nun ay isang napakalakas na hampas sa ulo ang ibinigay ko gamit ang batuta. Nakakatakot ang naging pag-atungal ng aso nang bumitaw ito at kumaripas ng takbo
papasok sa talahiban. Sa sobrang galit ko, ikinasako ang aking shotgun at inubos ang 8 bala sa direksyon ng talahiban. Hindi ko alam kung natamaan ko yon, pero halos maubos ang lakas ko pagkatapos nun. Hindi na ako nakatulog hanggang umaga. Kinaumagahan, agad akong nagtungo sa aming agency office at inireport ang nangyari. Hindi naniwala ang opisyal sa kwento ko tungkol sa aswang. Pero hindi rin naman nila ako tinanggal dahil nakita nila ang sugat sa binti ko. Sinuspindi lang ako ng 1 buwan dahil sa pagpapaputok ng shotgun. Ibang gwardiya na ang pinaduty sa coastal area yon. Nang matapos ang suspension ko, sa ibang establishmento na ako na destino. Wala nang aswang doon, pero napakaraming matapobreng boss at customer. Captain, ayan na, detalyado na yan. Sana ay magustuhan mo at ng mga nakikinig sa'yo. Maraming salamat at pagpalain tayo ng Diyos.